Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Tony. Lagi akong nakatutok sa tambalan tuwing 8 a.m. to 9 a.m. Pagkatapos, nakikinig naman ako sa Spotify while driving to work. Natutuwa ako sa mataas na energy level niyo at mga advice na nananampal sa sakit. I wrote to you para humingi ng advice. Sana ma-upload sa Spotify para pwede kong i-replay. Half Pinoy, half European si Fred. Matanda siya sa akin ng 4 years. Nung unang buwan niya sa trabaho, iniwasan ko na kahit gwapo, mabait at matalino kasi may asawa siya at may boyfriend ako. Kaso dahil boss ko, wala akong choice but to work closely with him. Maaga kong napansin na interesado siya sa akin. Kapag may company gathering, laging nakabuntot. Halata ng ibang palakang empleyado yung closeless namin at yun daw ang dahilan kung bakit laging napapaboran yung mga suggestions ko. Unfair lang kasi wala pa siya sa company. Lagi na akong supervisor of the quarter. Hindi siya ang dahilan why I excel at work. Excel, letter Z talaga yun, hindi C. Triple excel. Z. Excel. Our team bond sometimes, pero one day, he invited me ng ako lang. Pumayag naman ako. Kumain kami, uminom at nagkwentuhan. We talked about our personal lives. Na-discover namin na we have so many things in common. Pareho kami ng mindset, pananaw sa buhay, humor, at kagaguhan. I was tipsy, but he never took advantage of that. Ay, sayang. Charat! Charat! After that night, lagi na kami nag-uusap. Lagi akong kinikilig. Yung tipong, bakit lang ang reply niya? Gusto kong i-screenshot at i-print. After a while, nag-resign siya and he accepted a job offer in Manila. Akala ko matatapos na ang kakirehan ko. Hindi pa pala. We continued seeing each other. Minsan sa Manila, minsan sa Clark. Naging official na kami as in may date pa ang aming anniversary. Nasa Taiwan ang boyfriend ko noong mga panahon ito, ipinadala kasi ng company for a year. Ang usapan, mag-iipon lang kami habang nandun siya, then we'll get married. Hindi nagtagal, nag-resign din ako at nagtrabaho sa Singapore bilang engineer. Wala pang 1 buwan, pinuntahan na ako ni Fred doon. Hindi masukat ang kilig ko. Hindi ko na ikukwento ang mga detalye pero alam nyo na ang mga ganap. In my 10 months sa SG, 4 times niya na akong pinuntahan. Those were good times kasi pwede kaming magyakapan in public at mag-holding hands. Ito din yung mga panahon na my boyfriend broke up with me. Hindi naman ako affected kasi I was already in love with somebody else. I accepted an operations manager job sa Manila and I left Singapore.
Si Fred ang naghanap ng matitirhan ko para sure na sure at makakabisita siya. Masaya nung una kasi lagi naman kaming nakikita. Hanggang naging once a week na lang kasi kailangan niya ng reason to leave the house. Dinadahilan niya sa asawa niya magpapa-car wash or may meeting sa office para makapag-stay ng ilang oras sa unit ko. Kahit hindi kami madalas magkita, araw-araw kaming nag-uusap. Hindi din siya nakakalimot sa mga okasyon na dapat naming i-celebrate. Yun nga lang, kapag Valentine's, flowers lang ang kasama ko. Hindi ko naman na-feel na unfair sa akin kasi kita ko yung effort niya na magkausap kami daily at magkita kahit mahirap. He had to work from home nung kasagsagan ng COVID, kaya naging mas mahirap ang sitwasyon namin. Bukod sa wala siyang dahilan para lumabas, he was also careful for his child. When my mom died, hindi siya nakapunta. Nung lumuwag ang restrictions, we were able to spend time with each other. Minsan, nakakapag-lunch din kami once a week. After some time, he decided to bring his family back to Europe. He said he needed to do that for his kids' future. I cried. Kasi feeling ko, iiwan niya na ako. Pero nung tinanong ko kung gusto na ba niyang tapusin na namin, hindi naman daw niya kaya. Pumunta siya sa puntod ng nanay ko para magpaalam. Close kasi sila nung buhay pa si nanay. Minsan nahihirapan na ako at naaawa sa sarili kasi may kahati ako sa pagmamahal. There are times na nagtatalo kami dahil sa sitwasyon at muntik na kaming maghiwalay, pero kapag nakita kami, pinipili naming mahalin pa rin ang isa't isa kesa ituloy yung hindi pagkakaunawaan. Sabi niya kapag dumating yung time na kailangan na naming maghiwalay, hindi niya tanggap pero maiintindihan niya daw. Ayaw daw niya na mapunta ako sa iba. Dahil sa sitwasyon ko, nag-iba ang tingin ko sa kabet. Dati kapag sinasabing kabet, tingin ko maarte, maharot, after lang sa sex or sa pera. Hindi pala. I am not after his money. Kasi may maayos akong kita. Hindi din naman kami puro tsuk-tsak kapag magkasama. Tsuk-tsuk lang. Hindi tsuk-tsak, kundi tsuk-tsuk. Nagpapatsuk. Anong meron? May tsuk. Minsan gusto lang namin mag-movie marathon, kumain, or gumala. He also made the effort of knowing my family. Pumapasyal siya sa amin kapag may pagkakataon. Magli5 taon na kami tambalan. Nagvi-video call siya while at work. Ginagawan din daw niya ng paraan na makapunta ng Asia para magkita kami ulit. Aaminin ko nakakapagod din. Minsan gusto ko nang kumawala pero hindi ko kaya dahil mahal ko. I think we have the right love at the wrong time. Pero di ba ang right love, laging nasa right time at with the right person? Nicole and Chris, anong opinion ninyo sa sitwasyon ko? Tingin ko kayo makakapagbigay linaw sa gusot na pinagdadaanan ko. Salamat at more power sa inyong dalawa. Lubos na gumagalang, Tony. Alam mo, Tony, bago ko sinuot itong dress ko for today, 30 minutes yung pagplansya dun sa gusot. Ito yung klase ng tela na mahirap siyang yung kapag kalimbawa, kasi madami akong damit partner eh. Kapag nailagay mo sa hanger tas nasiksik siya, ang gusot niya matindi. At kapag finally gusto mo siyang isuot, pag-iisipan mo kung maplansyahin mo siya o hindi. Dahil gusto ko siyang suotin, partner. Nagplansya matagal. Ganon ang gusot. Mahirap. Minsan madali, minsan mahirap. Correct. May Damit mga pa lang yan, damit, ha? Oo, may mga damit na madali. Yung hindi mo kailangan number 4, hindi kailangan ng mga kung ano-ano, hindi kailangan sprayan, 'di ba? Mapaplansya mo agad. May mga damit na mahihirap, kailangan ng effort, kailangan ng time, kailangan ng sakripisyo. Tama si partner,
damit pa lang yan. Tama. Yung gusot mo, ako nga stress ako dito sa gusot ng damit ko eh. Yung gusot mo, stress ako din, di ba? Ba't ka napapasa ng gusot? Oo nga, nandadami ka ng problema. Nandadami ka. Ikaw tong nasasayan sa chuk-chak, chenis, chenilin, boom, bloom, kemelepek eh. Ikaw itong ganyan, tapos kami itong para resolbahin mo ng problema mo. But thank you dahil nag-share ka sa amin. Thank you dahil feeling mo kami yung makakaresolba ng gusot na pinasukan mo. Feeling mo kami makakaisip ng tamang paraan. Aba, tama ka naman dyan, Tony. Feeling mo lang yan. Yan. Alam mo, parang the other day, partner, or few days ago, meron din nag-message sa akin na tambalanista. Sa kanya naman, 10 years. 10 years siyang... Silang nagchuchuk-chak ka nun? 10 years siyang kabit. Okay. 10 years siyang kabit. And 10 years siyang naghihintay. Ang tanong niya naman ay ito, porke ba kabit ay bawal ng makaramdam ng parang sakit or bawal ng yung bawal masaktan. Yun. Tapos hindi rin niya ma-let go kasi umaasa pa rin siya na siya yung pipiliin. So in the same way, parang yun 10 years yun, Tony, umaasa pa rin siya na siya yung pipiliin. Ikaw, Tony, nasa kalahati ka nung 10 years. Ang tanong ko sa'yo, gusto mo ba na on the 10th year, yun pa rin yung question mo? Kung ikaw yung pipiliin. Correct. Minsan kasi, of course, mahal mo, hindi na natin tatanggihan. Siyempre, inilaban mo, di ba? Naging dahilan para inilaban ninyo. Obviously, sobrang dami ng pinagdaanan ng relationship ninyong dalawa sa relationship ninyo. So, hindi natin i-disregard yan. Kaya lang, hindi rin natin pwedeng i-disregard, Tony, na hindi ka pa rin pinipili hanggang ngayon. Tama. So, yun. Kahit na sinasabi namin lagi ni partner na ang siyensya, ang teknolohiya ay bongga talaga. Kahit matanda ka na, pwede ka pa ring bumata, 'di ba? Yung mga ganon. Pero ang hindi natin maitatanggi is yung actual na age. 'Di ba? So yung mukha pwedeng you can stay young forever or as much as Kayang dayain, filter pa lang. Correct, i-filter, gumamit ng app or magpagawa sa mga 'di ba, sa mga eksperto, 'di ba? Kaya yan. Sa totoo lang, merong mga ibang tao na nagulat ka 70 years old na pala siya pero mukhang 50. 'Di ba? 40 years old na pala siya pero mukhang 26, 'di ba? May mga ganun kasi pwedeng madaya yan, pero hindi pwedeng madaya is yung aktual na edad. Yes. At saka yung panahon, hindi natin pwedeng madaya. Alam mo, obviously naglilin kami towards letting go of that person. Letting go of that person. Pero ang hirap, alam ko, dahil isipin mo, nakapag Asia, Europe, Singapore, alam mo yun, Clark, Manila, hindi lang naman shook ang gusto mo, diba? The companionship is there. Hindi talaga madali. It's so easy for us to say, let go mo na yan. Kaya lang, ang biggest question mark kasi lang talaga dito, girl, is, kailan kanya pipiliin? Yes. Diba? And that is uncertain. Ang sobrang uncertain. Ibabalik ko lang sa iyo yung tambalanista na nagsabing 10 years sila tapos ayaw niya pa rin i-let go kasi she still wishes that one day pipiliin pa rin siya. Na isang araw siya pa rin yung pipiliin. Ganon. Pero alam mo, sa sobrang haba ng mga message na sa akin, hindi ko alam. Alam mo yun, syempre, wala naman ako sa sitwasyon. 'Di ba? Hindi ko alam yung level of pagmamahal. So, para sa akin, clear sa akin bilang outside na hindi ka pinipili 10 taon na. Pero syempre, ayoko nang magsalita, tsaka antok na ako, hindi na ako nakasagot. So, pero bala ka na dyan, ganun na lang. Hindi, pero sinasagot ko siya kasi nung time na yun, partner, parang feeling niya talaga, it's the end of it. Nag-iisip na siya ng bad things to do to herself, ganun. Ayoko naman na nabasa ko, tas hindi ako magre-reply. So, nag-reply lang ako as much as I could. Pero kung yung mga katwiran na hindi ko na masyadong hindi na masyadong align doon sa tingin ko, katwiran ko din, hindi na rin ako nakapag-reply. Kasi yun yung posibleng mangyari sa iyo, Tony. Yun lang yung sinasabi ko. Posibleng after 10 years, yun pa rin wala yung question mo. Yes. 'Di ba? Kung pipiliin ka, career-oriented ka, dun pa lang sa pag-describe mo sa work mo,
You've gone places because of your job. Alam mo na, nabibilib talaga ako sa mga taong nakakapagtrabaho sa ibang bansa. Iba yung level ko ng pagkabilib sa mga nakakapagtrabaho sa ibang bansa, nakakapag-adjust sa kultura ng mga tao sa ibang bansa. At higit sa lahat, nag-i-English. Oo, ang hirap kaya nun, di ba? Yung nakakapag-Tagalog, Oo. di ba? Yung nag-i-English yun talaga. So, bilib talaga ako nun. Tsaka more so, partner, yung adjusting to a culture. Kasi tayo nga dito, nandito na tayo sa Pilipinas, minsan hindi pa natin maintindihan. yung Hindi na nga tayo coworkers nagkakaintindihan natin. tayo Diba? minsan dito. Tayo na to, naiisa yung lengguwahe natin, yung iisa din yung kultura, isa yung paniniwala. Ang hirap pang i-manage yung mga tao, di ba? What more yung other people who na lumaki sa ibang kultura at meron pang ibang lengguwahe. So, ikaw, Tony, ang dami mo you've gone places. So, ibig sabihin, ikaw yung tipo ng career woman na bonggang-bonggang-bongga, di ba? For lack of English words. Oo, Doon na diba? tayo sa bonggang-bonggang-bongga. Di ba? So, yun eh. So, sayang din naman. Yes. Sayang yung talino. Minsan, alam mo yun na gamitin natin yun. And akala kasi natin lagi, yun lang yung pwedeng magmahal sa atin ng ganon. Yun lang yung pwedeng magbigay ng aruga sa atin ng yes. ganon. Yun lang yung pwedeng mag-travel all the way half of the world para sa'yo. Akala lang natin that certain person. Pero hindi. Correct. Always, Tony, taken. Hindi ka pa pinipili. Oo, sad to say you're trapped to that kind of mindset na akala mo hindi pwedeng makawala diyan. Akala mo wala magmamahal sa iyo. Akala mo siya lang. Yes. Trapped ka sa ganung nakay gamo-gamo. May gamo-gamo. May gamo-gamo sa loob. Gusto mo yung minom ng tubig? Ala! Lumabas. Okay. Buhay, akala ko nakapatay ako ng gamo-gamo. Makokonsensya ako, kawawa naman siya. May Kanina gamo, pa di ba? siya, kanina pa siya, inaano ni Chuper, inaalis na pa. Bigla pumasok sa bibig ko. Ala ka ng bibig eh. Hindi ka nakain. Di ba? So, mahirap kapag na-trap ka na dyan. Pero kaya mo pang umahon. And since you've been to many places na nabanggit mo, partner, tama, napakarami ng chances. And di ba, pagkakataon na may makilala kang ibang tao na pwedeng sumalo sa'yo. Di ba? O hindi, alisin ka sa pagkakalubog mo sa kumunoy na nakabit ka. 'Di ba? Masakit pakinggan no na kumunoy ng pagiging kabit. Kasi totoo, you're trapped. Trapped ka. 'Di ba? At hindi natin sinasabi na malande after sex, mahilig sa pera. Hindi. Oh, siya naman nagsabi nun eh. At saka sinasabi din naman natin na nagmamahal din naman kayo and you have the right to love. Correct. Kaya lang wrong eh. Tama. And sa ganitong klase ng usapin, partner, personally, hindi mo na kailangan ramdamin pa kung ano nararamdaman niya na sasabihin natin. Mahirap madaling sabihin, mahirap gawin. Kasi hindi namin kailangang ramdamin kung ano yung nararamdaman mo kasi ang dami ng red flags eh. 'Di ba? Hindi ko na kailangan sigurong parang gaano ba kasakit kapag nilet go ko tong taong to, gaano ba kasaya kapag kasama ko tong taong to. Hindi mo na kailangang ramdamin 'yon. Kasi yung katotohanan na kabit ka, mali na 'yon. May pamilya yung tao, sinisiksik mo yung sarili mo. Partner, madaming na hindi na nakikinig. Diba? Nasaktan sila ng bongga sa katotohanan. Diba? That's one kanina ang daming naka-view. Charot. Sang napakasakit na katotohanan no na minsan hindi natin naiisip yun eh. That's one isa pa lang yun sa mga red flags or sa mga indicator na mali yung ginagawa mo. Tsaka isipin mo yung freedom that you can do what you want only in another country. Yes. Diba? Parang ang saya ninyo kasi malaya kayong mag-holding hands to do whatever you can in public in another country. Correct. Diba? Hanggang kailan yun? O diba? Sayang nasa ibang bansa na kayo kung ka-holding hands mo sana at kakatsuk-tsuk mo dyan ay yung taong mahal mo edi mas bonggang-bongga. Ang sarap yung Instagram nun, ang sarap yung Facebook no, di ba? Mag-FB live kayo, nasa Paris kayo, di ba? Nasa Eiffel Tower kayo. Correct. Kayo, kung halimbawa pumunta man kayo ng Europe kayo, tapos you've been to all those wonderful places, hanggang sa mo lang yun, sa Google Picture Drive. mo lang. Sa drive mo Ay, camera mo lang, cellphone. Oo, hanggang sa cellphone mo lang. Di ba? So sayang yung moment na yun, di ba?
time is running out. May time ka pa na umalis sa kinalalagyan mo ngayon kasi the fact na kumonsulta ka sa tambalan, may mali, may problema ka at ang tanging solusyon para maalis ka sa problemang yan is to let go of that person. 'Di ba? At hanap ka ng taong pwedeng magmamahal sa iyo ng buong buo. Hindi ba kaya papasok tayo sa isang relasyon? Gusto natin tayo yung number 1. Yeah. Hindi naman tayo papayag na number 2 tayo. Hindi tayo papayag na pang second string tayo. Sa gitara, lagi tayong unang kakalabitin. Hindi tayo yung panghuling kakalabitin. Kakalabitin ka na nga, putol ka pa. 'Di ba? Ganon sa sipin mo gitara. yun. 'Di ba? Grabe, no? Sipin mo, bonggang career woman ka, kanong para ka sa naputol na gitara. Na string ng gitara. Na string ng Di ba? gitara. Correct. Oo. Ang kakalabitin niya laging yung nasa una. Parang ganon, 'di ba? So tanungin mo lang yung sarili mo ngayon. Is it really totally worth your time, energy and effort? Kung hindi ang sagot mo is no, then you have the answer. Tsaka, pwede mo din namang gawing option, yung tanungin mo na talaga siya. Mm. 'Di ba? Tingnan mo yung selfish pa nga, ayaw niya na mapunta ka sa iba, pero siya may iba. Oo, 'di ba? 'Di ba? Yung ganon. So, tanungin mo na talaga siya, may plano ka ba? Mm. Kasi 5 taon na rin naman ito. At huwag mo yung bigyan pa ng time. Kasi kung Oo. gusto talaga niya, Mm-mm. kung gusto talaga niya, binigay na niya eh. Correct. Actually, kung may plano man o wala, mali pa rin. 'Di ba? Actually. Oo. Sa true. May plano ka ba sa amin? May Sila pa rin. Oo, hindi. Diba? Ay, ibig sabihin, partner, kung ang plano niya talaga is to let go of the... Kasi unfair dun sa legal wife dun sa umaasa, dun sa sinisinungalingan. Diba? Yung anak na umaasa, diba? Isipin mo, dinala pa sa Europe yung anak para magkaroon ng magandang future. Ganon yung parang tingin niya sa family life niya. Ibig sabihin, talagang he's also prioritizing. The diba? family. Yung the family. Oo. So, ano na, girl? Di ba nga? Oo. Sayang ang oras. May taong willing magmahal sa iyo, 'di ba? Hindi mo lang sila welcome sa buhay mo kasi trapped ka nga diyan sa maling pagmamahal na meron ka. Masakit, 'di ba? Sige na nga, pag-usapan Oo. pa natin ni even more sa Tambalan podcast later on, ha? But Tony, thank you for sharing your story with us. Salamat dahil hopefully may mga syubit din na nakatutok ngayon na medyo nag-isip-isip din, nagtanong-tanong, 'di ba? Hindi lang naman ikaw yung nasa ganyang sitwasyon. Correct. Marami kayo, 'di ba? Tama. Baka kapag ka nag-form ka ng organization Eh, baka maraming magkaroon ng members. Ano ko, dami agad. i-verify ng FB kasi ang dami kaagad followers. Ganun, ha? Totoo 'yun. O, sige, let's Ano talk about yung it more sa podcast. yung maganda yung last statement niya, partner, basahin mo. Ano ba yung If it's last statement niya? Teka lang. kapag love we had the right love at the wrong time. May mga ganang eh. eme siya. May mga ganong eme. Wait lang. Here it Maganda is. yun eh. Maganda. Here we go. Doon yung sagot mo actually. I think we have the right love at the wrong time. Mm-mm. Pero di ba ang right love, laging nasa right time at with the right person? Yeah, so if it's at the right if it's at the wrong place at the wrong time, then mali pa rin. Yes. 'Di ba? So yun. Maybe in You your know next the answer. life. Alam mo naman yung sagot, matalino ka naman eh. Oo nga. Pagtrabaho ko nga sa Singapore. Oo nga, no? Trabaho ko nga sa Clark. Oh. Di ba? You know what to do, girl. You know what to Yes. do. Kailangan Gamitin mo lang, ng katalinuhan. kailangan mo lang ng taong talagang magdudukdok at magdidikdik sa'yo niyan. Yes. Okay. Salamat sa iyo. OMG. Salamat sa iyo, Tony, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala! Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!